kadalasang nasisilayan ng samot-saring pandayan sa bayan ng Pusurubio. Ngunit sa museong ito ay matutuklasan ang mas malalim pa nitong kasaysayan. Paggawa ng panday, matagal na dito sa Pusurubio. So, mga nasa 1980s pa, ito po ay sinimula po ng aking father na si Filomeno de Guzman. So, yun. At tinuloy-tuloy rin po niya businesses afterwards. Nung wala na si Papa, that's the time na doon na rin namin naisip na mag-put up ng showroom para makita rin yung mga ginawa niya, may pakilala namin sa buong mundo na ito yung gawa niya. So guys, makikita nyo dito na ginawan din pala ng mga taga-Pusurubio ng espada si former President Rodrigo Duterte. So guys, actually sobrang bigat niya. So nakakatakot siya. Kaya naitayo itong showroom na to is gusto natin na maipakilala yung mga world-class swords. And of course, syempre yung mga skilled ng mga kakayanan ng mga workers natin na from Pusurubio. So, ayan, meron tayong showroom at na kung saan nire-representa niya yung karamihan na swords na kung saan made of high carbon steel. So, from the movies, may mga movies tayong like Lord of the Rings, Excalibur, Braveheart, Gladiator, Joan of Arc, Conan, at marami pang mga Crusader swords, Templar, and Teutonic swords. Yes, meron pong entrance fee dito for the maintenance po ng ating showroom. So, minimum lang po siya. And open po sa mga gustong mamasyal. And of course, ina-allow din namin ang mga estudyante na mag-conduct ng kanilang mga research para makatulong sa kanilang mga school activities and projects. Careful talaga dahil lahat ng swords natin dito is battle ready. Ibig sabihin, very sharp po yung mga swords natin. Pero may mga pambata tayo dyan na mga ka-blunt sword naman siya. Hindi sila masusugat. Ang talim ng espadang gawa ng mga Pusurubian ay umabot na rin worldwide. Makikita ang mga gawang espada ng The Swordsman Metal Craft dito sa kanilang showroom. Narito ang replika ng espada ni Mel Gibson sa pelikulang Braveheart. Ang Iron Throne mula sa sikat na seryeng Game of Thrones ay isa rin sa mga ginawan nila ng replika. As you hold these swords, you carry a piece of history, fragment of real world and fantasy, forging not just blades, but a culture passed down through generations that will last a lifetime.